susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong liknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupagan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupagan, tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Liknaay Babalay! Good morning, good morning, good morning. Kasumpalan nyo nakangal na saray makapaindakiran musika. Mamunas da saray ngungot tan gunigon at bilay. Wadyalaso programan na may paruntal na saray impormasyon balita. Yan nagagawad kaliber-liber na luyag na Pangasinan, Bansan, Pilipinas. Kanadya da Bictao programan na Liknaay balay, saratay liknaan nyo. Ikatuindan na dalan at panamaglay na sayang programa agunatan na Webes. At sa 14 sila da bulan na Mayo 2026. Yan aspeto technical engineer Nexon Dakal. Kolop kantabayo balat amigo yo RJ Jimenez at your service always. Sigurado, talk of the town natan, Engineer Nixon, pantutungtungan na darapan na garita, taray mampapanis, taray sakbaya bangon, jarad tindahan publiko, aso agawa, impakabulabog na Senado, kalabyan, lapod walara, so nangal, yaputok, napaltog, kulay nagagawa, Engineer Nixon, at talaga na bulabog sa Senado, anerbiyos sa saray kabyangan na senador tilak, demanded building na sa Senado, saray kabyangan na media, talaga matabilib tayo saray cameraman, talagang itututok dahil linte na kamera, yan po ang buhay media, yan o maipasabi at publiko, saray aktual na kaganapan sa isang malaking kaganapan o balita. Kanyan na saya tepat na saray Pilipino ang tulay ay nagagawa. Pinablimiran na dumarangal nani ta pisay-pisayon ni paruntal saya si kayo. O palapag mismo ng Presidente Ferdinand R. Marcos sa tatang tanagagik sayay ing kagawa ani kalabyan at lagaran na saray senador so satay insabi nasatay article of impeachment mangkukuko sira biglan walay putukan at laksab. Nung say pauna ng imbestigasyon may mga grupo na nagpaputok. Kaya yung mga sergeant at arms ng Senado na armado na rin. Nag-warning shot na rin. May mga lumalabas ngayon na video na may mga dinaanan ng bala dun sa building, mga salamin. At yan ay patuloy na iniimbestigahan ng ating mga kapulisan. Ay agmantamat, doon ito'y nagagawa. Kanya na bandag kumot, wala ray marin, siya limulo bladman. At sa mismo na building na Senado, ayan tuya, na manaya wa maniraya secure
So building at atang tanagagik. Talagan na live nan video. Paruntal so nagagawa si katulamay means of communication tapyano na ipasabi at publiko. Ayan si Senate President Alan Peter Cayetano. Nanawagan sa mga ahensya ng gobyerno like DILG na agad namang dumating. Si Secretary John Vic Remulla, pati na rin ang PNP Chief, si Police PNP Chief Director Nartatis para i-secure yung lugar. Kaya ang daming mga haka-haka na baka gawa-gawa lang at baka may plano na tumakas itong si Bato de la Rosa, pero yan po lamang ay mga espekulasyon, mga reaksyon, mga liknaan. Ayon naman kay sa live video ni that time ni Senador Pia Cayetano, talagang ninervyos sila. Doon sa mga nagsasabing gawa-gawa lang ay kung alam lang ninyo, yung nervyos doon sa loob ng Senado. Pero yung mga iba nakaalis na. Kasi prior to that putok-putok na yan, parang may natanggap na sila na abiso. Sabi ni Senate President Alan Peter Cayetano na umalis na sila doon. Pero naiwan nga sila yung majority ngayon dahil iniintay nila yung articles of impeachment. Kaya ito ngayon siguro sa buong bansa, sa buong mundo ay usap-usapan itong bansa nating Pilipinas. Kaya bago po yan, yun namang silakbo ng damdamin ni Idol ko Robin Hood Padilla doon sa pagsigaw sa kanya ni Senador Kiko Pangilinan. Nagkaroon pa ito ng privilege speech na gusto niyang humingi ng apology doon sa Senado. Itong si Robin Padilla on the record, sabi niya on record na sinabi mo yung pagsigaw mo, kaya dapat on record din yung paghingi ng apology pero sabi naman ni Senador Kiko Pangilinan nabalitaan niya na magsasampa ng reklamo sa Senate Ethics Committee, kaya doon na lang pag-usapan, sabi naman. So ayun yung mga nangyayari ngayon sa Senado na kailangan galangin, pero bakit nagkaroon ng ganyang putukan? Mamaya antabayanan po ninyo yung mga iba pang detalye at yung ngayon yung sitwasyon ngayong umaga dyan. Dahil nandyan pa rin si Senador Bato de la Rosa na under protective custody pa rin ng Senado. At talagang nananawagan na siya ay samahan, suportahan na hindi madala sa ibang bansa. Dahil mayroon naman tayong korte sa Pilipinas, sabi naman niya. Ito namang payag ni Super Ate na mayroon siyang nakuhang impormasyon naman na may utos daw ang kanyang kapatid na dakpin si Senator Bato de la Rosa. Nako, ano na naman to? Talagang tinabla na daw ni Senator Aimee kanyang kapatid. So antabayanan po natin yan, mga kapaborito at pero ang paniguro ni Secretary John Vic Remulla ng Department of the Interior and Local Government, wala hong nasaktan, walang nabaril sa nangyaring putukan dyan po sa may Senate building, yan po sa may Pasay. Ito, pakinggan po natin si Secretary John Vic Remulla
At si Senate President Alan Peter Cayetano. Nandito po yan. Masalamat ang boses, sir. Thank you. Kasama ko lang ang mga senador ngayon at nagpulong-pulong kami para makita talaga ako ano nangyari. Ang chronology of events at approximately 7:46, armed men tried to enter through the second floor but were stopped by the USAA. They had firearms with them, but the USAA fired a warning shot. They retreated at the back and started firing indiscriminately into the air. Now, we do not have a definite count of how many people tried to enter the building. Number two, there are no casualties. None. No one was hit, no one is wounded, no one was killed. Number three, we are in the process of determining who is behind this. We have instructed the GSIS and the Senate building, the Senate staff to secure all CCTVs. Our mission here, the President sent me here, number one, to secure the senators. There is no politics at this time. In these times of turmoil, politics goes out the window. We all belong to one country and we all believe in one nation. The President has given strict instructions. Secure the senators, whoever they may be. Next, we are not here to arrest Senator De La Rosa. In fact, we are here to protect him. Let that be clear. Let me make that very clear to his family. I repeat, we do not know who is behind this, but we will find them. We have all the security footages, and I'm here with the Senate President to assure him that we are only doing this to secure them. What's the motive First and foremost, we thank God that everyone's safe. We'd like to thank the President, Secretary Teodoro, Secretary Remulla, who personally came here, Chief PNP Narcotics is here. So as you know, last Monday, nag-request po tayo ng PNP just to make sure na yung investigation natin with NBI, that there will be no untoward incidents. So at around 6:45, 7 o'clock, some senators got warnings na umuwi na. At nagtataka kami what that meant. So sabi ko, please don't believe that because the last thing anyone wants is yung gulo. At around that time, we got information, about an hour before that, we got information para tingnan dito yung articles of impeachment. So we decided to extend our focus and to mag-meeting na how we can prove by actions yung sinabi namin that this change in leadership is not about politics, it's not about impeachment. So at around that time na sinabi ni Sec. Remulla, we heard noises, akala ni Senator Villanueva, paputok, fireworks, and I even went to the window at pinagalitan nga ako ng sister ko dahil we don't do that. But after a few minutes, may paputok na naman, then we smelled and then I was already watching TV, hindi ko na ma-contact. And then tumawag yung USAA na, sir, confirmed na may shooter, hanggang dun lang. By that time, tumawag na si Sec. Remulla that calm everyone down, but we're on the way, make sure na papasukin kami. So we agreed on a objective, comprehensive investigation. I expressed to the President, who was a senator before he became President, Sec. Remulla, that of course the safety of my colleagues is very important, but yung integrity din ng Senado. The building is more than a building. In fact, it's not even a building, it's GSIS. But it represents the democracy of our country. So I'd like to thank you, kayo din sa media. No? I know you're also confused, but you decided to stay. So in the next few days lang, make sure lang na hindi tayo mag-infiltrate until we get to the bottom of this. No? So, the USAA and the PNP under the direction of myself and Sec. Remulla is now going floor by floor and we'll do the same sa kabilang building. We won't say any more operational details, but we will try to make sure na safe. I'll be here tomorrow. That's if I go home tonight. No? I'll be here and we'll brief you further. No? So we'll stop there. Pasensya lang po kayo, we'll stop muna sa details. Mahirap po na iba-iba po magpa-interview.
So I'm directing the staff not to tell a lie, not to tell the whole truth, and to make sure nga that we cooperate with the PNP in their investigation. Who are the shooters and how many, sir? How many shooters, sir? How many? Again, okay, we still have to determine through CCTV footage kung sino o ilan talaga sila. Opo. So, we cannot answer that with any definitive answer. Paano po nakapasok? Sir, Usa yung una nagpaputok warning shot. Warning shot, Saga gave a warning shot, and in their retreat, they started firing into the air. That's as far as we know. Okay? That is not conclusive. We still have to review the footages. We'll stop at the word suspect kasi pag nilabel namin yun, meron ng conclusion na rin yung iba. But we told Secretary Mulya kung sino ang suspect, kung ano suot, kung ano ang sinasabi nilang kung sino sila. Perceived NBI daw? Perceived NBI, sir? We'll not confirm. No questions, sir? No, it's okay questions, but forgive us because we don't want to say something na hindi mabawi. If government did this to government, we are in trouble. And I want that there's a presumption of regularity na hindi ito gagawin ng kahit anong agency sa atin. Having said that, from the President down to the Secretaries, ilan na rin silang tumawag, assures us na magiging independent at no holds barred yung investigation. Perceived NBI po ba yung nakapasok? Perceived NBI ba, sir? Please do not ask questions that are leading. Pero sabi po kasi ni Secretary Mendoza, sir, Do Secdong. not ask questions that are How about Sen Bato? Please do not ask Senator Bato de la Rosa, how is he, sir? Senator De La Rosa has been informed that we are doing a sweep of the building. He has informed us that he wants to rest in his chambers. He is safe. He is with the security personnel. He has been informed of our activities. We have assured him that there is no warrant of arrest to be served. Okay? I am here to ensure the integrity of the Senate and to protect the protection of all the senators. Okay? Please. What's the walang motive pa, sir, kay Nikita? You cannot ask questions of any detail because we cannot have answers for that. Even kung paano po nakapasok, sir? So either we have to review the Sir, wala rin nag-pursue, sir. Wala umabol. Protection ng number one side. One reason we cannot tell you, ongoing pa. Tapos hindi pa Ongoing pa. There's two buildings. So it's ongoing and we don't want to also what you call this telegraph dun sa investigation. But we're all doing what we can. And Usa is there. The PNP, the Chief PNP, binigyan ng specific instructions ni SIL. But the Senate is safe. Senate is safe, sir? All the floors. We are sweeping all the floors. We have asked those non-essential personnel to leave, and we will investigate each and every person in that are not essential here. May pasok po ang Senado bukas? So far, yes. I'll decide mamaya. But so far, kasi nga dumating yung articles of impeachment at may meeting nga coordination ang lahat ng heads. Having said that, may I also appeal to any of you or anyone in the Senate, kung may videos kayo na you think it will help the investigation, submit it to us. Kasi maraming allegation, maraming denial. We have FB Live, sir. Yes. We have FB Live. Please submit it to those meron kayong videos, please submit it to those for our investigation. No one send their custody. Pero persons of interest meron. Wala pa rin. Sen, how about the articles of impeachment po? Kamusta? Was it secured? It's secure, nakaalis na rin yung mga taga-house. I just assure you, kung ano na sa Constitution, ano na sa rules namin, may precedence din to. It's just the first time, maraming speculation, pero meron po yan. But I will be interpreted to be talking politics, especially the Commission Secretary. So I'll just assure you, kung ano ang rules, kung ano ang Constitution, ano batas, ano precedent, susundin natin. Is the Senate safe? Is the Senate safe as of now? We're making sure that is now, but I can tell you, especially for me, that I feel na cargo ko yung lahat ng empleyado at lahat ng mga senador, lalo po yung walang kamalay-malay dito. It was, you know, I don't know how to describe, you know, and at first, you know, if you get a call from me at this point in time, you wouldn't know that's an emergency. That's why I had to do it through Facebook. So categorical safe na ang Senado? Hindi namin masabi kasi it's secure. So ayan na, Engineer Nixon, narinig natin yung paniguro ng ating Senate President at ng DILG na talagang safe na yung Senado ngayon.
At walang politika dito. Sabi ni DILG Secretary John Vic Remulla, nandun daw sila para secure ang mga nandyan sa Senate building. At gagawin pa nila yung kukulang investigasyon kung sino yung mga armadong grupo na tangkang pumasok dyan sa loob ng Senado na unang nagpaputok ng warning shot itong mga Sergeant at Arms ng Senado para ma-prevent nga yung kung anong balak ng mga taong ito. At ngayon nga iniimbestigan, kaya may panawagan si Secretary John Vic Remulla na baka makatulong yung mga nakakuha ng mga videos sa mga pangyayari to help them for that investigation kung sino yung mga tao na yan. Kaya inassure din niya na walang warrant na magaganap pag-aresto kay Bato de la Rosa. At talagang iimbestigan daw nila yung pangyayari. Antabayanan po ninyo dahil may statement na rin si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos sa nangyari na yan sa Senado kagabi. Magbabalik po tayo pagkalipas ng ilang malagang palala. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Dame yung San ang puta-putang irang impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform,
to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. May patuloy na programa na Liknay Balay, 12 minutos la kasumpalan na alas 8 at kabuasan. Kalob kantabay ni amigo yo RJ Beremenes at your service always. Dana siyempre jad aspeto technical engineer Nexon Dakal. Good morning, dasaray dumarangal titan da balay na Binmalay. Fernando Doria, good morning. May tupot mo, nilira da satay pangkal, nasaray Pispen, okay ba iray pasabing? Da saray creek, tuputan tanani, da kinan partner ko ha. Morning mat, da saray taga syudad da Dagupan, ditana da Malimgas Public Market, good morning. Pinulatlad, konseho na syudad, na siyempre aya sutungtungan da saya agawa na saya kurang kudang nilira da satay pisonet ha. Tapiktado iray kabataan. Ya may mampulag kay piso-piso. Insan siyempre no say parokyanom iray kabataan. Talaga na agmuna kontrol ng tutan. Susaray lulo kasanda. Iranda site at ating tanagagik. Tanggaman ni ko konsidera so satay nayari na pananapan na bilay at indanda na bulat sa proteksyon dasaray walad kalangwaran. Morning mat, dasaray tagadtan da Kalasyaw Pangasinan. Talaga mata nasay serbisyo ayaiter nasay kaplusan niya administrasyon di tanad Kalasyaw talagang todo-todo. Na siyempre, watan susakay, suportado, susaratan nira namin. Ya kanunutan niya pang kamaungan. Councilor Elias Villanueva, sir. Good morning! Wow, kwam mo pa. Kalabyan mo, kalik na, nasay impakandi na silaw. 7:45, yung gadalas 10. Medyo andokoy. Mong labat-lat, walay power bank ng tabog. Kaya bantayang kura may nagagawad na yada sa Senado. Nang kalabyan, talagang narap susilaw. Aliwalabat, yaditan da balimi, pigara na balay, da sa 2nd District, nandiyan na silaw, lapod na manual load dropping. Tatang tanagagik, in GCP, na Tunlin Pangasinan, irekabangibang niran probinsya. Kaya kaabay tayo na andian na silaw kalabyan. Wala sa kontrol ng mga power distributor
Like Simpelco, baka sabihin nyo na naman kung ano-anong sasabihin nyo sa Simpelco, wala ho silang ano dyan, hindi nila control po yan. Yada sayeng kagawa kalabyan di tanad saya Senado at ngitormatla na saya statement si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Saya na impakabulabog na Senado kalabyan kinablimiran dumarengel kanwadya paya dengelan tayo mensahe statement dan Presidente Bongbong Marcos. Magandang gabi po mga minamahal kong kababayan. Ako'y nais magbigay ng isang statement tungkol sa mga pangyayari sa Senado ngayong gabing ito. Mga 2 oras kalahati ko na minomonitor ang sitwasyon. At nung una kong nabalitaan na naputukan, ay ang una kong tinawagan ay si Sec. John Vic Remulla ng DILG. At tinanong ko, magpa-report ka sa mga pulis na nandun na kung may nangyari, kung meron silang ginawa. At tapos ang sunod na tawag ko naman ay sa NBI. At tinanong ko sa mga NBI at kay Director Matibag, kayo ba ay pumasok sa Senado? Sabi niya, wala kang instruction. Ang sabi sa akin, wala kang instruction, sir. Kaya ba't namin gagawin yun? Kaya masasabi ko sa ating mga kababayan, yung nakikita po ninyo na naka-uniforme sa loob, sa mga sa news, ang mga naka-uniforme doon, 2 klase. Yung PNP, police, na naka-duty sa Senado. Nandun sila para bantayan ng Senado, para mag-crowd control, para ma-secure ang Senado. Yung isa pang may hawak na naka-uniforme ay yung Marines, may Marine Detachment na nandun talaga sa Senado, tiga dun sila. Ang trabaho nila i-secure ang Senado at magbigay ng yung nakikita ninyong honor guard. Yan lang ang sundalo o pulis na nasa loob, tiga doon ang nandun. Yung isa pang nakita ninyong grupo na kasibilyan at may hawak ng mga mahaba, mga kusayon, yun naman sa Sergeant at Arms ng Senado. So lahat ng nakikita ninyong naka-uniforme o naka-armado ay nandun, ay tiga doon. Nandun sila talaga, doon sila nag-duty. At isa pa ay nais kong maibigay sa inyong lahat, wala pong instruction kahit na kanino na pulihin si Senator Bato. At ang nangyari, ang NBI, ay sinabihan ko nung lumabas yung resolution ng Supreme Court, mga alas 4 yung kanina hapon, ay sinabi ko, umalis na kayo dyan. Nag-comply naman sila. Kaya nung kausap ko si Director Matibag, sabi niya walang NBI doon, nandito lahat kami sa opisina. At yun po, ay dahil kung mapaalam na sa lahat ng ating mga kababayan, itong pangyayari na ito, ay tayo maging kalma lang po. Nakausap ko na si Senate President Alan Cayetano, at nag-agree kami. We agree that the thing to do now is to tell our people all to calm down. And we will get to the bottom of this. Alamin natin kung sino ang gumawa nitong gulo na ito. Ito ba ay talagang nagka-inkwentro lang? O ito ba ay may kasama sa mga distab? O nagsusimula ng gulo? Kailangan po natin malaman yan. Kaya mag-iimbestiga sabay ang Senado at saka ang PNP tungkol dito. At masasabi ko lang at para hindi po mag-alala ang taong bayan, hindi po gobyerno ang gumawa nito. Walang pumasok na tigalabas na sundalo, na militar, na NBI sa Senado. Hindi po natin alam kung sino yun na sumubok na pumasok at saka dahil doon ay nakaputukan. Aalamin po natin. Kinukuha po natin, kinukulikta natin ngayon lahat ng ebidensya na nandiyan.
Maraming salamat po. Kalma lang po. Asahan ninyo yung gobyerno po ninyo. Hindi gagawin ito. Yan, ang paglilinaw, statement ni Presidente Bongbong Marcos dahil may lumalabas din na video si kapatid niya na may utos daw ang ating presidente na kunin, arestuin si Bato ng NBI. Maliwanag yung pagkakasabi ni Presidente Bongbong Marcos na wala sino man inutusan para arestuhin si Senador Bato de la Rosa. At ngayon talagang gagawin yung masinsinang investigasyon patungkol sa kung sino yung mga armadong tangkang pumasok dyan ho sa loob ng Senado. At syempre yung mga nasa Sergeant at Arms, mga security dyan, syempre armado din sila. Hindi rin nila hayaan na may manggulo doon sa loob ng Senado. At maliwanag din yung yung mensahe ni Presidente Bongbong Marcos na inutusan na niya itong PNP. Siyempre nandyan yung tulungan sa Senado kay Senate President Alan Peter Cayetano at magkalma at gagawin nila yung lahat para matukoy sa kung sino at kung ano ang kung sino may pasimuno doon sa nangyaring kaguluhan dyan po sa may loob ng Senado. Iyon po naman yung mga malinaw na statement ng ating presidente, maging si DILG Secretary John Vic Remulla. Walang politika dito. Tapon natin sa bintana yung politika na yan. Ang importante, masecure natin yung Senado, maprotektahan ang institusyon. Malaman natin kung ano ba ang motibo ng mga armado na pumunta dyan sa loob ng Senado, yan sa compound at tangkang pasukin ang Senado. Natakot nga ako kagabi din, Engineer Nixon, dahil lumusob na ba yung mga Marines? Yun pala, sila yung nagbibigay ng proteksyon doon sa loob ng Senado. So abangan po natin yung mga susunod na kakanapan dito at yung nagiging development ng investigasyon. Dahil alam ko may kanya-kanyang haka-haka, opinyon, liknaan, sumbalay. Wala laray ang papawairadtan, iran liknaan, yatan at baka gawa-gawa lang or whatsoever. Iyon po yung mga spekulasyon. Pero malinaw naman po yung pagkasabi na wala namang inutusan si Presidente Bongbong Marcos. Siya mismo, narinig ninyo, na hulihin o kaya arestuhin itong si Senador Bato de la Rosa. So, good morning sa mga pahabol nakikinig dyan sa bayan po ng Bugalyon. At dyan sa bayan po ng Binmalay. Yung tanong mo, Fernando Doria ng Binmalay, mamaya tanong natin. Dahil susunod na ang programang PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Susunod na yan pagkatapos ng ilang malagang palala sa aspeto technical na kasama natin Engineer Nixon Dacal. Punuan po ang iyong kapaborito RJ Jimenez at your service always. Ito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan, paborito. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan.